minutes guys. Guys, magluluto tayo ng bangus. At ito yung ating mga rekado. Meron tayong kamatis, bawang, loya at saka sibuyas. Ayan, at antayin-tayin lang po natin dahil bumibili pa po ng bangus na idadagdag dito sa natira natin noong nakaraang linggo. At bumibili pa sa market ng mga ibang ingredients. Meron na tayo ng iba dito. At tingnan natin ito. Mayroon na din tayo guys, ito yung tauri, yung dinurog na natin at mamaya panglalagay natin pampalasa. Ayan, tawag dito daw, sabi ng aking may bahay ay tauri. Ayan, dagdag po natin sa ating rekado. Ito po yung ating gulay. Meron na rin po tayong ampalaya pang sahog or pang dagdag po sa ating lulutuin. Ayan, mamaya po abangan nyo po yung ating pagluluto ng ating bangus na totyong bangus. Habang inaantay natin yung ating pinakang main na lulutuin, meron na po tayong panghalong eggplant or talong. At mayroon ng dalawang sili, pero dadagdagan pa rin natin yan mamayang sili natin. Ayan, at antayin-tayin lang po natin. Mayroon na rin tayong kaunting bangus dito, apat na piraso to, apat na hiwa lang. At antayin natin, pinadadagdagan natin ng isang piraso pang malaking bangus para magkasya at babaunin po natin sa trabaho sa buong isang linggo. Ayan, may galap shoutout po sa ating lahat at patuloy po tayong maraming salamat po sa inyong mga suporta sa ating mga video. Thank you po. Ayan, malinis na po yung bangus na yan. Inaantay na lang po natin yung mga kasama nila. Guys, magluluto na tayo. Gigisa muna natin yung ating mga rekado. Ayan, lagayin natin unahin natin yung loya kasi matigas yan. Daming loya na guys, kasi para matanggal yung lansa. Ayan. Sunod natin guys yung bawang. Ayan. Hayaan mo natin ng kaunting minuto. Nilagay na natin yung sibuyas guys. Ayan, marami tayo maglagay talaga ng mga sibuyas. Ayan. Haluin na natin. Mix. Tapos meron pa tayong kamatis. Yan, natin muna siyang maluto. Tapos lagay na natin guys yung tauri. Ayan, halo-halo. Ayan muna natin siya guys na kumulo hanggang mamaya. Balikan natin siya mamaya. Ayan guys, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung ating fish para maluto ng maayos. Tapos sasabayan na natin yung ating gulay ng konti. Ayan. Ilagay na rin natin guys yung ating ampalaya. Ayan, hayaan mo natin siyang kumulo ng kumulo. Ayan. Tapos takpan muna natin guys. Balikan natin mga 5 minutes. Ayan guys, luto na, yummy na. Ayan, luto na yung ating totyong bangus. Ayan, ready to eat na tayo.
Ready to eat. Yummy, yummy. Ayan na. Maraming kanin na naman makakain natin ito guys. Mamaya lagyan natin ng kaunting sili yan. Ayan na. Salamat sa Panginoon at mayroon na naman tayong makakain sa araw na ito. Yummy, yummy. Thank you po sa inyo lahat. Ayan.